Hi guys, alamin natin ngayon kung paano mag-edit ng picture gamit ang mobile phone. So, syempre, una, download natin yung gagamitin natin. Punta tayo ng Play Store or Apple Apps. So, Play Store. Then, search natin yung Pixel Lab Editor. Ayan siya. Ganyan po yung picture ng Pixel Lab text on pictures. So once na natin ma-download yan, download naman natin yung background eraser. Yan ang itsura niya, background eraser. Then after natin ma-download, punta tayo ng background eraser. Then pindutin natin yung load a photo. Then pindutin natin yung gusto nating i-edit. Ayan. Then pindutin natin yung done sa taas. So para mas malinaw yung pag-edit natin at malinis, pindutin natin itong nasa baba na zoom. Lapit natin para malinaw. Then pindutin natin yung manual na pangbura eraser. Kung makikita nyo, meron dito sa kalapit ng manual na manual size. Pindutin natin yon para mas mabilis yung pag-erase natin. Yan. Erase natin ng malinis. Kailangan yan i-erase lahat. Then zoom. Kailangan i-erase yun lahat sa taas. Erase na. So once na na-erase na natin yung lahat, punta tayo ng done sa taas. Then save. Then finish. So tapos na nating i-delete yung lahat. Ngayon punta naman tayo ng Pixel Lab. Delete natin muna yan. Diyan sa taas. Ngayon, kailangan nyo ng background. Kailangan nyo mag-download ng background. Ayan. Then, pindutin nyo yung check na nasa baba.
Then pindutin nyo itong nasa tagiliran para mapalaki nyo. After that, punta tayo ng plus na nasa taas. Kunin natin yung inedit natin na dinelete natin. Punta tayo ng plus sa taas, then from gallery, pindutin natin from gallery. So hanapin natin yung, pindutin natin itong pababa na ito para makita natin yung in-erase natin. Then image, yan, makikita nyo dito yung eraser. Pindutin nyo, makikita nyo dito yung in-erase nyo. So after this, check. Yan na siya. Pindutin niyo itong blue, palaki, paliit, depende sa inyo. At kung lalagyan nyo naman ng text, pindutin nyo naman itong A na nasa baba. Then text. Then pindutin nyo itong edit. Yan na, type nyo na yung gusto nyong ilagay. Then okay. Yan na siya. Pwede niyo din lagyan ng yung sa font. Yan siya, font. Pindutin nyo yan, hanap kayo ng ibang design, then okay. Lagyan nyo din ng color. Kung gusto nyo red, blue, green, yellow, napili ko red, so pindutin nyo yung check na nasa tagiliran. So ngayon tapos na. Then pindutin nyo yung nasa taas na ito para masave nyo yung picture na yan. Save as image, save to gallery. So yun na, tapos na. Salamat, sana may natutunan kayo. Please like and share and subscribe para sa another video na gagawin natin. Thank you.